Hello everyone! Welcome once again to my vlog. Yung iba, sabi nila dream nilang makarating sa Canada, dream nilang makapagtrabaho sa Canada. Pero, meron ba kayong mga requirements para pumunta dito sa Canada? Ngayon guys, ang i-share ko sa inyo ngayon ay ang mga requirements at mga documents na kakailanganin nyo pag nag-apply kayo dito sa Canada. Marami nagsasabi na dream nila makapunta dito sa Canada, dream nilang makakuha ng work dito sa Canada. So yung iba gustong manirahan dito sa Canada. Pero handa na ba kayo talaga na pumunta dito sa Canada? Yes, may mga experience kayo sa Philippines at sa ibang mga lugar. Pero bago muna kayo mag-isip ng pagpunta dito sa Canada, meron na ba kayong mga requirements na kakailanganin nyo? Kasi alam nyo guys, kahit anong eager nyong makapunta sa Canada, kung hindi kayo handa sa pag-a-apply at sa pag-migrate dito sa Canada, ay hindi magiging possible yung mga dreams nyo na makarating dito sa Canada at makapag-work dito sa Canada. Ngayon, ang ibibigay ko sa inyo ay ang mga requirements na kakailanganin nyo. Una, sa pag-a-apply sa Canada. Pangalawa, eventually, kakailanganin nyo ng requirements para sa inyong permanent residency. Of course, kung may makita man kayong temporary work dito, good for 2 years or 3 years, syempre, wish nyo rin na makapag-stay dito at mag-apply kayo ng permanent residence. So, itong requirements o listahan ng requirements at documents na isi-share ko sa inyo, ito ay ang mga requirements para makapagtrabaho kayo dito sa Canada, makapag-apply ng work at the same time, ma-maintain yung status nyo at makapag-apply kayo ng permanent residence. So, hindi ko na ito patatagalin guys. Ito ang mga requirements na dapat meron kayo bago kayo mag-apply ng trabaho dito sa Canada. So, hinati ko sa 4 yung mga documents at requirements na kakailanganin nyo sa pag-a-apply ng trabaho dito sa Canada at sa pag-a-apply ng permanent residence just in case matapos nyo na yung inyong contract at gusto nyo magstay dito sa Canada, may mga documents pa rin kayong kakailanganin hanggang sa maging permanent residence na kayo. So, hinati ko yung mga documents at requirements sa 4. So, ang una ay yung personal requirements. So, yung personal requirements, yun yung mga requirements na sa akin manggagaling. Pangalawa, education requirements. So, ito yung mga requirements na manggagaling sa school nyo o saan kayo nag-graduate at kung saan kayong nag-training o yung may mga courses kayong kinuha. Ang pangatlo ay ang employment requirements which is nanggagaling naman sa inyong current employers at previous employers. At ang pang-apat ay ang government requirements which is manggagaling sa government ang requirements na to. So wala tayong control over sa mga requirements na to. Ano ba ang unang requirements na kailangan meron kayo bago kayo makapag-apply dito ng trabaho dito sa Canada? Number 1, kailangan nyong magkaroon ng valid passport. Valid passport, ibig sabihin, hindi expired o hindi malapit mag-expired. So, kung nag-a-apply kayo sa Canada, dapat ang passport nyo meron pang 3 years validity. Kasi, ang temporary foreign worker dito, kung mag-a-apply kayo ng temporary work, 2 years. So, dapat at least 3 years. So, dapat yung passport nyo, kung ano yung nakapangalan sa lahat ng documents nyo, dapat yun na rin ang nakapangalan sa passport nyo. Not unless, of course, kung nag-asawa na kayo. Pangalawa ay ang resume. Dapat ang resume nyo ay presentable, madaling maintindihan ng employer para hindi sila tamaring magbasa. So, meron akong, panoorin nyo na lang itong vlog ko na how to write a good resume. Andyan ang mga tips kung anong dapat nyong ilagay sa resume nyo. Basta ang ma-advise ko lang ngayon, ang resume nyo dapat kung ano yung ina-applyan yung job position, dapat yun ang unang makikita ng employer, yung experience nyo about sa job position na yun. Ang mga employer, pag nagbabrowse sila ng mga resume, 7 seconds lang ang
pagbabrowse nila sa bawat resume, lalo na kung marami silang applicants na nag-apply sa kanila. Kaya mas maganda yung unang tingin pa lang, ma-attract na dahil nandun pa lang sa unang page ang lahat ng makikita nila tungkol sa'yo. Ang next ay ang cover letter. Dapat may cover letter din kayo kasi yung cover letter, nagko-complement yun sa resume nyo, sinasabing doon kung ano mga credentials nyo right now at credentials na fit doon sa ina-applyan yung kasalukuyang position. Sa cover letter, maikling explanation lang ng inyong credential kung bakit kayo dapat napiliin ng employer or hiring manager. So, dapat meron kayong email address, meron kayong active na email address. So, ano ibig sabihin ng active email address? Dapat yung email address nyo nakaka-receive ng mga emails from employers and hiring managers and HRs. Ang email address nyo ay yung pangalan nyo. Huwag kayong magawa ng mga ibang mga pangalan sa email, which is hindi maganda. Pag nag-apply kayo, dapat yung email nyo, nandun yung pangalan nyo at last name nyo. Hindi yung nakakatawang email address o minsan may bastos na email address. Dapat ang gagamitin nyo yung full name nyo doon sa email address nyo para presentable talaga at professional ang dating. So, ang mga requirements pang na gagamitin nyo pag nag-apply kayo dito sa Canada ay ang birth certificate ninyo. Hinihingi yan lalo na kung doon na kayo sa pag-process ng inyong permanent residence. So, ang birth certificate, kailangan ay yung PSA na sa security paper and galing sa Philippine Statistics Authority. Next ay ang marriage contract. Kung married kayo, kakailangan niyo rin ang marriage contract. Same, PSA copy. Kakailanganin niyo yan sa pag-a-apply niyo rin ng permanent residence. Ang last na magiging kailangan nyo as personal ay ang medical exam. Pero ito naman, hindi naman kailangan kagad sa pag-a-apply nyo. At tulad na sinabi ko sa inyo, itong mga requirements na ito ay halo sa pag-a-apply at ng trabaho at pag-a-apply sa permanent residence. So, ang Canada Immigration ay may sariling panel of physicians sa mga hospital. Meron silang designated hospital na gumagawa ng kanilang mga immigration exam. So, expect nyo yan ang mga requirements under sa personal ninyong mga requirements. Ang educational requirement nyo ay dapat meron na kayong nakahandang copy o scan ng diplomas nyo o mga certification nyo. Lahat ng certification nyo, i-scan nyo o i-photocopy nyo para meron kayo. Dahil yan, i-attach nyo rin yan kung sakaling mag-a-apply kayo ng job para mapatunayan nyo na meron kayong natapos talagang ganito, kung meron kayong mga certification at training na na-attendan o natapos nyo. Transcript of records, kakailanganin nyo rin ang transcript of records katulad nitong sa Quebec. Ang hinihingi lang ay transcript of records. Hindi naman sila nanghihingi ng ECA. So, ECA report, na-vlog ko na yun, yung ECA report, yung Educational Credential Assessment, na kakailanganin nyo rin. Pwedeng bago kayo mag-apply, kumuha na kayo nito. Huwag kayong mag-worry sa ECA report kasi 5 years naman ang validity nun. So kahit kayo kumuha, bago kayo mag-apply, okay lang yun dahil magagamit nyo pa rin yun. Kung hindi kayo matanggap sa isang job, magagamit nyo sa next job kung talaga kayong eager na makarating dito sa Canada. So, ang last ay ang English language test na kakailanganin nyo. Ito naman, 2 years ang validity. Katulad ng nasabi ko, ito ay ang mga eligibility requirements bago kayo makapag-apply, ang ECA at ang IELTS. Ang next naman ay ang mga employment requirements. So, ang mga requirements na to sa current at previous employer nyo makukuha. So, number 1 ay ang
ang unang hinahanap ng Canada Immigration ay ang Certification of Employment. So, dito sa Canada, hindi nila tinatawag na Certification of Employment yun. Ang tawag nila dito ay Validation of Employment. Ang Certification of Employment, dapat nasa letterhead ng company pinasukan nyo o pinapasukan nyo. Dapat nandoon ang inyong position, ang inyong salary, at nandoon yung duration of employment nyo. Dapat pirmado rin at nandoon nakalagay ang pangalan ng contact person, ng manager or HR manager, pati ang telephone number at email address para kung sakaling kukontakin sila ay madali silang makontak. Ang next under employment ay ang work references nyo. So ito ay i-attach nyo do sa resume nyo, which is nakalagay doon at least 3 of your work references. So, ang references ay pwede siyang personal at work references. Kaya ako nilagay siya sa employment kasi mas maiging ang references nyo ay yung kasama nyo sa trabaho or yung supervisor nyo or manager nyo sa trabaho. Sila ay nagiging references ng character nyo, kung mabuti kayong tao, kung paano kayo magtrabaho. Kaya mas maganda na ang nakalista sa references nyo ay yung inyong mga kasamahan sa trabaho o naging co-worker nyo o boss nyo. Huwag kayong gumamit ng references ng mga kamag-anak nyo, mga mayor nyo, or kung sino mang tao na hindi naman kayo nakikilala personally. Dapat kinakausap nyo muna yung taong gagawin yung reference para maging handa sila kung sakaling tumawag ang company o kung sino man ang magbe-verify ng inyong character or work ethics. Kaya dapat sinasabihan nyo in advance yung gagawin yung references. Listahan nyo ng references, ang dapat nakalagay na malinaw doon yung pangalan ng reference mo, tapos yung position at saang company, tapos email address or telephone number. So bakit email at telephone? Kung hindi sila ma-reach as telephone, pwedeng mag-email yung employer na ina-applyan nyo. Kung wala kayong certification of employment at nag-worry kayo, hindi kayo nabigyan o ayaw magbigay, pwede nyo gamitin ang inyong pay stubs. Mag-scan kayo ng current pay stub nyo o mag-photocopy kayo ng current pay stubs nyo. Ina-accept yan ng Canada Immigration. Ang next ay ang SSS history o record ng contribution ng company. Doon din makikita kung talagang na-employ ka ng company na yon. So, yan ang mga kakailanganin nyo sa employment requirements. So, ang last ay ang sa government requirements naman, which is, ang unang-una dito ay ang police certificate. So, ang police certificate, ina-accept lang ng Canada Immigration within 1 year. Valid lang siya within 1 year. After 1 year, kukuha kayo ulit. So, paano ba sa mga nasa abroad at nagnanais na kayong mag-resign para umuwi o mag-apply sa ibang bansa, kukuha na kayo ng police certificate sa country kung saan kayo nagtatrabaho. Ang police certificate ang ginagamit kapag nag-a-apply kayo ng permanent residence sa Canada. So, ang hinihingi nilang, ang valid ng police certificate na hinihingi nila ay ang kung saan kang country nagtrabaho o nanirahan noong 18 years old pataas ka at nanirahan ka o nagtrabaho ka ng 6 months, hihingan ka nila ng police certificate. So, example, nagtrabaho ka sa Taiwan, nanirahan ka at nagtrabaho ka doon ng 1 taon. So, ang Canada Immigration, hihingan ka ng police certificate ng Taiwan. So, pagkagaling mo sa Taiwan, nagpunta ka sa Middle East. Kunwari, nagpunta ka sa Saudi Arabia. Nanirahan ka doon ng 2 years at nagtrabaho ka doon, hihingan ka rin nila ng police certificate ng Saudi Arabia. Kung nag-quit na kayo, nag-resign na kayo, pauwi na kayo, bago kayo umuwi, mag-apply na kayo ng police certificate. Ito ang mga nagiging problema ng mga nag-abroad
at papunta dito ngayon sa Canada dahil hindi nila alam kung paano sila kukuha ng police certificate doon sa dati nilang country na pinagtrabahuan. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko na sa inyo, alamin nyo na ang pagkuha ng police certificate. So kung sakali namang nakakuha na nga kayo ng police certificate, so valid lang yun for 1 year, pero 2 years bago kayo nakapag-apply sa Canada, kakailanganin nyo uli kumuha ng police certificate dun sa pinanggalingan nyo. Kaya dapat meron na kayong kausaping tao doon or aalamin nyo kung paano ang pagkuha ng police certificate kung merong online. Ako noon, nung nasa Kuwait ako, tapos nasa Canada na ako as temporary worker, nangailangan ako ng police certificate ko sa Kuwait para sa permanent residency ko. Mabuti na lang meron kami dong mandop na naglakad, tapos isinend na lang dito sa akin sa Canada. Kaya guys, dapat aalamin nyo bago kayo umalis kung paano pagkuha ng police certificate. Ganon din yung certification of employment nyo bago kayo umuwi o bumalik sa Pinas, hingin nyo na yung certification of employment nyo sa employer nyo para wala ng hassle. Pero guys, kung 10 years ago na kayong nakapagtrabaho sa ibang bansa, halimbawa, nagtrabaho kayo noon sa Saudi 10 years ago, 2011, hindi nyo nakakailanganin ang police certificate. Ang hinihingi lang ng Canada Immigration ay within the last 10 years. Sa bawat bansa na kung saan nanirahan kayo at nagtrabaho ng 6 months pataas. So, ang next na requirements ay ang biometrics. I-instruct nila kayo na kumuha ng biometrics, which is fingerprinting yun. Ginagawa yun sa VAC ng bawat country kung saan kayo nandoon. Halimbawa, dito sa atin, meron tayong BFS Global. So, VAC ay Visa Application Center. So, ang Canada ay maraming VAC worldwide sa bawat country. So, doon naman pinaprocess ang biometrics. So, fingerprinting yon, tapos pinapadala yon directly sa Canada Immigration. So, guys, ito ang lahat ng mga requirements na dapat paghandaan nyo at dapat meron na kayo. So kung kayo'y mag-a-apply online, mas mabilis mag-apply online, kaya lang kakailanganin nyo ng printer or scanner at computer para ma-submit lahat itong mga requirements nyo kung darating na ang panahon na kailangan nyo nang mag-apply. So guys, I hope na malinaw ang mga requirements na to na dapat nyong paghandaan, lalo na doon pa lang sa gagamitin nyo sa pag-apply. So dapat nakahanda na ito. Ang lagi kong ina-advise sa inyo, i-scan nyo na, ilagay nyo sa USB para pag nag-apply kayo, copy-paste na lang or send na lang ng send or attach sa email para hindi na kayo mahirapan maghahanap ng mga requirements nyo. I hope nakatulong na naman itong vlog na to. Don't hesitate to comment down below kung meron kayong mga questions. Before I end this vlog, I want to do a shout out to everyone who's been following my channel, especially to Dang Banzal, Maricar Paleo, Nida Brown, and Bobet Yamaro. Hello sa lahat sa inyo. Again guys, thanks for watching, and for those who haven't subscribed yet, just hit the subscribe button and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo ni YouTube ng mga bago kong videos. Okay, stay safe guys and God bless you all.